The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong marin na pagkahapon sa Tuya Agabos mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes. Mga tugang, mga kababayan na Bicolano, Ibicolana, pet suggest na kita sa bulan kang Disyembre 2021. Mga kaaksyon, kamihan sa indong liwat na mga kakairiba, daing iba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador, ken Bicolanja. Siyempre, ang sa indong lingkod, warang iba, Mr. Siram. Mga kaaksyon, magribahan kita ngunyan na pagkahapon, asin igwa kita partner ngunyanin manggagananin 5,000 pesos, Oy. asin tablet, para sa tuyang tablet giveaway. Kaya mga kaaksyon, antabay ka mo. Biyernes kasi ngunyan eh. Pag Biyernes partner, umuulan tayo ng papremyo. Yes! Partner, Oo. digdi na tulos kita sa nagahagad sa tuya ning asistansya medikal. Makakaibahan tango niya na pagkahapon si Nanay Jennifer Cardel. Maray na pagkahapon tabi nanay. Pakilaw May lang nahapon. po yan. Sige. May nahapon man po. Taga sa inka po, Manay Jennifer. Taga Arimbay po ako. Arimbay, Legazpi Opo. City. Oo. Pirang taon na po? 51 years old po. Apo, ano po nanay ang rason kung natayaon ka tabi digdi sa ako Bicol tabang ora mismo? Ang pighagad ko lang po diling tabang, so manugang ko po na may helang. So para po ini sa imong manugang na ano Opo. po ano po ang pangaran kan sa Ang imong manugang mo manugang? po, lalaki, babaye? Babae po. Babaye. Si Ano po ang pangaran nanay? Adelaida Alcantara po. Adelaida May bilib ako, Alcantara. partner. So, panugangan ang nag-aasikaso sa manugang. Remember, partner, bihiraan magkasundo na manugang sa kapanugangan. Ayo, pero sabi baga partner kan iba, di bali na ngayang tumumang ka sa iba. Bako Bako lang sa panugangan mo. Oo, tama yan partner. Tama ito ate. Oh. Or kung medyo nadagit ka sa ago mo, dahil ka magpara ko yan. Iuli mo na sana sa panugangan Yan, mo. biyo pa. Pero tama ito nanay. Ano, uyon ka sa sinabi ko. Dahil Nanay, mo- ano po ang hilangkan sa imong manugang? So liver niya po nag-uubag, saka may sa acidic po da nagpo. Acidic, Nag-uubag. nagubag. Nagpakonsulta na po lamang kamo sa doktor. Iyon na po, nakapa-check up naman siya, saka may pigtik na siyang medicine kang mga nakaaging. Ining ano po. manugang mo po, may mga aki naman. Igwa po, Pira po ang makuapo mo, duman. apat po Uy, sinda. grabe, ano? Mga pirang edad na po kan mga makuapo mo duman sa manugang mo. Ang matuan niya po is 13 years old So, ini na. po ay sumanugang mo. Rubin Opo. pa. Rubin pa, 13 anyusan matuan bunso. Ano, 1.5 po. O, di natural pag may hilang sumanugang, sululaan maasikaso. Ayun po, taso aki ko po, dahil man nakakatrabaho. Na ano man so, aki mo Siya po ang nag-aasikaso pang mga opo. aki. Ayun Tabata. po. Ano po. Garo familiar sa kuya ini si... Kaso rin pa ma'am, nagpo. nagdumana Ano po, Nagdumana po talaga kamo sa Porok 7 po. Oh, Nakaduma na palang kamo. kaya pala Opo. sabi ko, medyo familiar sa kuya. Kaso rin pwede nagpo nahilang kan manugang mo. Mga July pa po yata. Kaya lang na-detect siya, September na, nagparaniwang na siya. Dakula ang tulak niya, ano? Partner. Medyo maray na po nga ni siya ngunyan, bakong Sundan ko araw lang, kang partner, dati. so aputa. So bago na aputa, di siyempre, di nakakapagtrabaho pala so agom. Papaano mo niyan manay sa inagkukuan ning pagkabuhay, sa inagkukuan panggastos, pang-ural daw ining aki mo, sumanugang mo sa mga makuapo mo. Pigtatarabang tabangan man po. Tapos, so mga dati yung tanag-klase man siya, pigparapadarahan siya sa Gcash maski 200, 300, Kan mga kaklase. Opo, nakakadamot man sinda. Talagang ang mga Pilipino Bicolano partner Matinabang tabang. Nanay po, tayaong ka po digdi sa tabang ora mismo, nagdanaw po si Congressman Saldi. Ano po nanay ang sa indotabing pangapudan asin pangangaig po sa ngunyan? Ako po kitabang na alog kaan so sa oral daw. Tapos po, yung aki niya, nagagatas diaper, may mga PWD siyang aki. Igwa pa siya ning may kanina na Opo, aki. so pinakamatuan niya. Tapos so, ikaduwa,
na aking Medyo lalaki. magabat-gabat sa Talagang na medyo- day ka na nakakatrabaho bilang magura, may pigmamati ka, igwa ka pang PWD yung aki, may pigagatas pa. So, ngunyan ang isipin mo po, partner, so pangbakal mo nin bulong. So, iyan po nanay, ang sa indo pong piga-agrangay ngunyan. Opo. Opo. So, iyan tabi, partner, sige kang kiling-kiling dyan, partner. Ano? Ngunyan tabi, nanay, nakaantos na tabi yan sa kaaraman ni Congressman Saldi, na sa indo tabi Gusto mo nga. sabihin, ura mismo? Ora mismo yan, Oh. partner. Ang sa tuyang programa, makatabang tulos, baka partner susaro ang maitao ko, partner. Ayan. Naugma si nanay kan saro. Nailing mo nanay so kantidad, adi. O, nanay, ini tabi, resibihon mo tabi ini ang financial na assistance alit tabi kay Congressman Saldi, 3,000 pesos. Maliban dyan, Manay, dahil dahil nga ni nakatrabaho, may padara pa si Congressman Saldi na pwede lamang makapagsugpon sa pagbuhay-buhay. Pasok, Miss Beautiful. Miss Beautiful, day ko aram ang pangaran. Ano nga yung pangaran mo? Joremy Paso Latido. Latido. Ayan. Nanay, bitbiton mo tabi yan sa imong pag-uli, tanganing makabawas na po ini sa imong gastos. Ano ang masasabi mo, Manay, sa Ako Bicol Party List? Sabi mi baga, ang Ako Bicol katabang na kasurug pa. Anong masasabi mo kay Congressman Saldi ko? Maraming salamat po, Congressman Saldico, sa tabang na pigtao mo sa manugang ko. Asin, Diyos mabalos po sa Indoga Boss. Asin man po sa Ako Bicol, at saka sa action ko. Tubod ka naman ay na ang Ako Bicol talagang nagdadamay sa mga kapwa Bicolano. Ang Congressman Opo. tabi nanay kan ako Bicol, si Congressman Saldi asin Congressman Pido, tunay ang pagpadaba sa satuyang Uy, mga Arimbay ka Bicolano. pala talaga, no? O, di sa Arimbay, dapat mamatian naman nindo ang bagong Legazpi. Yan. Ano na, gusto mo ning pagbabago sa Legazpi? Ayo po. Okay. Okay man say mo si Yorme Pido Garbin. Ayo po. Ayan. Pido. Pido. Ayan mga May dako lang. puso, syempre, partner. Partner, sa tuyang pagwelta mga kaaksyon, magbabalik pa ang tabang ora mismo, pero mag-agom na nasuluanin harong sa Sorsogon. Tulos yan na nahatudan ning tabang. May update man kita sa iriwal sa daga duman sa parte kang Kulyat Daraga. Asin at yan, may manggaga naman tabi, nin tablet. Sa pagbabalik yan, kang tabang ora mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, eh siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Halagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang Ora ora mismo. Partner, sabi ko nga ni sa imo kasuod partner, may naitalang insidente ning kasulo duman partner sa Bakon, Sorsogon. Tulos na nagdumaan ang team kan Ako Bicol, tabang ora mismo, para hatudanin ayuda at nasuloan. Kaya partner, dala nun tayo ni. 2 oras na biyahe mula Legazpi ay naabot namin ang Barangay Gatbo, Bakon, Sorsogon upang bisitahin ang isang pamilya na nasunugan dito. Sa aming pagbisita, naabutan namin ang 52 taong gulang na nanay na si Myra Lahoti na napapatingin na lamang sa mga naabo niyang kagamitan. Kahapon, 9 ng Disyembre, mag-aalas 4 ng madaling araw nang masunog ito. Gawa sa light materials ang bahay kaya naman mabilis itong natupok ng apoy at walang naisalbang gamit. Kwento ni Nanay Myra, wala siya noong mangyari ang trahedya. Nasa trabaho siya bilang namamasukang kasambahay, samantalang nasa trabaho din ang kanyang asawa na isang panday. Tanging mga kapitbahay nito ang nakapansin na nasusunog na ang bahay. Salamat nga niya ako sa mga kadaning minta, sinda nagpara asikaso. Kaya man nagpara ninda midigdi. Tadiday nga ning tao. Kahit papaano ay nagpapasalamat pa rin si Nanay Myra na walang nasaktan sa pangyayari, ngunit hindi pa rin maiwasan itong mapaluha dahil taon din ang kanilang binilang para maipundar ang bahay. Makulong man sa buot, dahil mong po kayan mi, pagparautang mi man po ini, na makapundar lang kami. Tapos araw kayo na nangyari, kaya nga nagtrabaho na kami ining daga na inutangan mi. Tapos araw nga ni kayo ni mabuyong makabayad na araw pa kayo ni nasuluan. Habang ikinikwento sa amin ni Nanay Myra ang kanyang kinakaharap na problema ay mayroong naghihintay na sorpresa sa kanya ang Ako Bicol tabang ora mismo. Dala namin ang bigas, grocery items, balde, kaldero, kawali at damit para kahit papaano ay maibsan ang kanyang suliranin. Congressman, salamat po. Maski araw kayo ni dahil mo kami pabayaan. Nagpaabot din ng mensahe ang punong barangay ng Gatbo, Bakon, Sorsogon sa hatid na tulong sa kanyang nasasakupang residente. Ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol, harayong kamo sa Sorsogon. Kamo pa nauna na nagtaong ayuda. So, thank you very much sa pagpahiling nin pagmalasakit, pagmakulog,
sa sakuyang residente na nangangaipo talaga ng tabang. Salamat sa Ako Bicol. Agad na nagtulong-tulong ang mga residente para maiuwi na ni Nanay Myra ang dalang tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hiling ng Ako Bicol Party List na kahit papaano ay naibsan ang suliranin ni Nanay Myra at naipaabot sa mag-asawa na meron silang maasahan sa oras ng kagipitan. Ayan, partner, nadalanta. Sabi ni Magayon Kapitan, so, partner. mensahe ni Kapitan Yan. Harayoon nga kamo, ano pisina ka Nainot na pa ngaya Bicol, pero kamong nainot pa kamo. magpadaraning tabang. Arog, yan talaga ang pangarap ni Congressman Saldico. Ang gusto ni Congressman Saldico puon pa sa pakapuon na dapat sa anuman na panahon na may pangangaipuan mga kababayan ta, lalo na sa mga arugan na insidente, dapat daima-delay, daima-traso ang Ako Bicol. Bako ulang ang distansya, partner, para maipahatod ang tabang. Diba? Duda ko nga ni Garo, may pakpak na si Aika Perry. Para kita, partner, layog, digdi layog dungan, tanganing maipahatod ta, Adi ka partner. mo man sana naglalayog. Ako, nag-iidos. Sa bagay din mo kayang lumayog, partner. sige, sana Magabat ka pa. idos ko. Kaya diretso mo sa pag-treadmill mo, partner. Pero nahiiling ko, partner, may mga ano na. Improvement na. May improvement na. Maugma ako para sa iyo mo, partner. Pirmi na nga ning matagas Ano ang rin? tuhod ko. Okay. At least Tuhod. nagtatagas na, partner, ang Dati tuhod mo. malumuyo na, madali na ako matumba. Ngunyan din mataas. Magpasalamat ka kay Super Love Super mo. Love. Ayan. Partner, rumdo mo pa si Tatay Frondoso. Danilo Ay, Frondoso. sa Tinigbas. Yan. So, may reklamo, partner, manungod sa Indang Daga. Oh, nasabi sa text ako ni Kapitan, utikunan nga yan. Si Frondoso. So, yan, partner, nagduman kita sa Indang Barangay, asin nakaulay taman, partner, an sa Indang Punong Barangay. Tungkulin ni sa daga, nang kalaban niya, sutugang niya man sana sa mga pamangkin. Correct. Okay. Kaya, partner, may kasimbagan dyan ang barangay kapitan na si Kapitan Luis Espejo. Yan. Partner, dalanon tayo ni. Tatay Danilo, ang sabi po ni Nanay Violeta, kung nakipag-ulay ka lang da sa yan maayos, nakihampang ka sa barangay, baka mas masabutan. Nagka-istoryana ka mo sa barangay? Ang barangay, yung puro site niya. O, pati sa kagawad. Sala po ito. Bago po akong bias. Ano po? Tadi ako matagal sa Torno Kuning. 17 years in service sa government. Kung bako ako marina kapitan o bias ako. Tabawal sa party man maging bias. Kapag ang DILG na araman yan o nahiling yan, pwede kitang i-report sa 8888, pwede kitang tawan ng sanction o penalty kang DILG. Ano po? Di kita pwede maging bias yan. Ngunyan, nagpasuman ako sa iya for the first time nagduman. Pero dahil niya ako pigin sinipig, paparapukpuk ko na sumartilyo ko duman. May pampukpuk kaya ako during di pag nag-session baga kami. Dahil siya nagdadagog, pigpaparamuda niya si Madam Buling. Gabus na muda, gabus na yao na. Nga wala kang kwintan tugang niya ako. Dangugon mo ako, tayaw ka sa barangay. Dahil ako dinangog. Di iyo, wala kitang settlement kaya ni-record mo sekretary. No settlement. Sumon uli ako. Sumon uli. Duwang sumon ko, tulong sumon sa lupong taga-pamaya pa. Dahil siya nagsisipot. Ang plano ko kunta na gibuhi gito, i-contempt of court. Pwede siyang makulong o magmulta. Nakabar siya sa barangay. Dahil siya pwede magreklamo sa barangay. Dahil inigdur mo susumon, yan ang ano sa emo. Yan ang policy ta. Certification to bar, ka pwede magreklamo sa barangay. Sabi niya, ni Violeta, magparaduro di banda ba ito? Wala ka mampirak. O. Sabi ni? Ni Violeta. Ano sa iling mo po ang kakusga ni Violeta na pigsasabi niyang sa iya itong daga? So, pinaadar niya na pulis. Sinda nakatarabang-tabang ng makasinag. Ang ina ka ito, tugang ninda. Nagitunon siya duman sa mga makasinag na ito. Ito mga makasinag na ito, sa mga aki, mga may gusto, pinaadal 5 buling na Frondoso. So yun lang po ito. Wala man talaga siyang wala siyang titulo or ano pa man. Naiman siyang katunay na pigagadan ko siya na surat ni Ma kung talagang ikampi na ko dito. Taya di, nagaling ka dito, nagturo ka sa katantuan na is marin binaraga ta na baga de. Yan ang sabi niya. Ako lang sa pagkaaram ko, akan mga panahon, sa mga title, sa mga mother title, so dakula pa baka American title, baka yan sa pangkalahatan pa, sa dakul, sa inda pagabos. Padi, sinabi mong padi kita pa ha, padi, magsabot ka kan rason, magdangog ka. Ta gusto ni madam maayos ka mo, pamilyang problema nila, mag-ururon ka mo. And pagsabi ko baga sa inyo, dahil nino pagpaabuto na sa barangay ang problema, isettle ninyo, tapos si Madam Violeta Frondoso, willing ka mong isettle. Tako mismo nagtaram sa inyo, habang buruhay pa ka mo, ayusin nindo ang dokumento. Tagabos yan ng mga iridero ka iyan, gabos yan mahabol, magkakaproblema ka mo pag-abot kang panahon. Nag-construct ka ng harong duman, dahil ka nagpaaram sa tugang mo, talagang magkakaproblema ka.
Tinaraman ko na mag-ururon ka mo. Family problem yan, pag-ururon do. Di mo pagdarahon sa kapilosopuhan mong, di mo man aram ang kapilosopuhan mo, ang kadagitan mo, di mo man aram. Magkonsulta ka, mag-apot ka, and please, pakiuron ko sa imo, magdangog ka. Yan lang po ba ang kay Danilo Ponos. Si Madam Violeta Frondoso, Madam, aram ko po, ma-handle mo ini po, Madam. Principal ka po, Madam. Professional ka po, Madam. Aram ko, Ma'am, masisettle po yung problema. Ayusin niyo po problema sa pamilya, and then willing po ako magtabang. Mediation lang po ang trabaho ni Kapitan, ha. Tabo ko po kita abogado. Mga kaaksyon, si Kapitan, mediation, tabako abogado. Kaya ikaw kita digdi partner ng mga matitibay na abogado na makakatabang. Nagdadangog ko tama man sa puntos ni Kapitan eh. Paano man ang maayos ang sarong bagay sa laog kan barangay kung ang sarong lado day nagdadangog sa erestorya. Pagkatapos susunod pala na paapod, susunod na pod, day na nag-atender. So sa madaling sabi, day na interesado si Manoy Frondoso sa erestorya sa barangay. Correct. Dahil ang rason man ni Manoy Frondoso, kanyaon siya digdi, bias da. Bias da. Ngunyan, sinimbag ni Kapitan, bako da siya bias. Na kung bias nga ako, aluyo na nga ako nagserbi sa barangay, di dapat nga napaapod na ako sa DILG. 17 years na correct. Na nagsiserbi si Kapitan Luis Espejo. Gusto lugod kayan partner, ibahan talugod, ibahan talugod kung ano pa magiging pag-uruloy ninda. Kung baga duda si Mr. Frondoso sa performance ni Kapitan, di ano ta sa DILG. Kaya magasabi ko, ito nagdududa siya. Siguro alagad mo niyan kung magkaigwan yung pagkakataon na mag-ururon sa dinuman with your presence, partner. Oo, kasi partner, kung ang duda ni Mr. Frondoso, day na siya welcome sa barangay. And si Kapitan man, sabi man ni Kapitan, bawal na siya sa barangay, tabar na siya, taday man nga siya nagre-respeto. Ang problema nga sa imo pa de, day ka ngayon nagdadangog pa de. Grabe nga yung pagkapiloso po mo pa de. Yung baga sabi ni Kap. Kaya nga ni baga partner, tanganing madiretso ini partner pag urulayon tahampangan ta si Kapitan, si Mr. Frondoso, si Madam Violeta, or mas maray nga ni sampangan pa kan DILG. Tanganing maaraman man ni Mr. Frondoso, sustand ni Kapitan. Sige, kasi Kapitan, medyo na ano siya partner na bias nga ako. Ang sabi nga ni Mr. Frondoso. Yan sige. Partner. Sa tuyang mga kababayan man dyan na nagdadalan, kung igwa man taboy ka mo ni mga problema arog ka ni, magrani ka mo sa muyang programa. Pero, partner, igwa yanin proseso. So subaybayan tayo ni ha, partner, ito tututukan mo. Mga dugang, mga kabarangay, sa samuyang pagbabalik, may papanaw kitang tablet asin 5,000. May makubra manin 5,000. Diyan sana kamo mabalik pa ang tabang ora mismo. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Greco Belita. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for
pushing this. Pero ako ngalas, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. mismo. Sinaluta ka na partner, ganyan talagang buhay. Makakaiba ng tangon yan si Marjorie Simanes na bukod sa pinagpala, May 5,000 pa. may 5,000 pa. Ayan. Uuniso sa imong mikropono. Ayan. Kumusta ka tabi, Marjorie? Marjorie. Okay lang po. Oo. Kaso bago kang primero ka nagtukaw, una ako lalaki partner. Ayun na nga ni. Oo. May girlfriend ka? Meron. Sabi ko na sa imo eh. Sabi ko na sa imo eh. Okay. Uso na yan mo yan. Uso yan ngunyan. Dahil naman Pirang yan. taon na ka mukhang girlfriend mo? 2 years po. 2 years. Anong pangaran? May picture ka sa girlfriend mo. Sa cellphone. Anong pangaran? Micaela po. Micaela. Dugan. Dugan. May Facebook, Ako man Michael. May Facebook, may Micaela. Facebook si Micaela Dugan. Meron po. Anong pangaran? Micaela Noblesa Dugan po. Micaela Noblesa Dugan. Sa Dugan. Ayan, dilingon ta. Matibay maghanap ti Matibay Facebook yan ang mga ang yaon ano, dyan. tasan, oo. So ngunyan, ano ang pagmati na inapudan ka or naapod sa pangaran mo? Kikirab po ako sa to, tapos maugmahan po ako. Hain ka that time? Turog po ako sa to. Turog ka, pero nasimbago. Taga-Busay po. Taga-Busay Daragalbay. Maray na sa natanadang mo nagre-ring sa Maga telepono. 21 po sa December 20. Saan ka nag-eskwela? Sa Daraga Community College po. Anong kurso? Bachelor of Physical Education. PE. PE teacher. Maray na sa nanadang mo sa telepono pagkakod me. Sa PE, di nagtuturo. Di ka man po kaya tiga-mute. Lagi ko lang tiga sa Siyempre, payuhan physical ko. education, nagtuturo siya kay mga arugan parkour. Igwa. Hindi yun po. Iba man ito, partner. Iba man. Oo, pero gusto mo maging ano, bagay kaya sa mo, mga pulis. Ano, nung muna po, gusto ko talaga, kaso malawo po sa mata ko. Sa mata, kaya pala naka-eyeglasses ka. Oo. Ano ang cause kaya nato naglabo? Napapaibi ka. Gusto mo. Pigkukurab ka. Kung ako talagang gusto mo maging O yan ang pulis, nahanap kaya na lang ninda, because, nahanap na ninda si Micaela. Una ako napapaibi ka dahil partner inapot ko siya kung gusto niya magpulis. Biglang nagtaram siyang may ano siya sa mata. Pero saro ito. Sa mga gusto mo talaga mangyari, maging pulis. Ay po. Tapos dahil maluya ang ano sa mata mo, nag-shift ka na lang maging paratukdo. Dipisil man kay partner maging pulis ka kung maluya ang mata mo. Dahil mo mailing so mga So, nagkakara-cross. kalaban, So nagkakara-cross. Dahil mo mailing so nagpapatupada. Dahil mo mailing so nagpapawiti. So, dahil mo mailing illegalista. sa mga mandurukot. Yan, tama. Kaya ako duda, kung grabe ang malabo ang mata dyan ngunyan. Sain? Na naka-duty. Nasa hanay. Ika talaga pa. Iyo yan. Si Micaela. Iyo po. Iyo, natapi, gari, kikiligon ka kan pakailing mo kang... Tataw ka man magpili maski malabo-labo ang mata mo Okay man Ano ang igwa ka na napayas mo si Micaela? Abo man talaga niya sa lalaki. Ay, abo sa lalaki nata. Delikado sa lalaki. Hindi man, di ko alam. Basta abo lang daw niya. Ang lalaki kayo, nakakabados, partner. Okay, di ba ang apod sa Indo, T-bird. Ayo, ade. Bako na sindan, may apod na sa indang ngunyan. Ano na? So, kuya na, ito. Undecided. Bako. Ano? So, pamuso nga ni partner. Nasa dila ko lang eh.
LGBTQ. Yan, yun Oo ang nga apod sa ni, ila. yun nga ni. Pero sa mga, sa mga tropa-tropa baga, mga T-bird. Di ba? Di ba? Aramin- Bisexual, mga Bisexual. Tomboy. Oo. So, abo niya sa lalaki, mas gusto niya ang arong sa Indo. Natada. Hindi ko po alam sa niya. Dahil lamang nito na Si siya pagulayan. nag-ilusyon, siya uwi ka. Ako po. Paano mo siya dinigahan? Sige daw. Paano mo siya? Kaibahan mo ba siya? Nagalaba yato. Nagalaba? Ay, mas kung ikaw man Taga-taga mo sana, sa ima? mapalabahon mo man sana. Tagalakag po. Tagalakag, Daraga Albay. Duman lang sa taas. Oo. Ano nga ni, anong ginibo mo para mapayas mo siya? Wala man, ano lang, dati talaga, di ko man talaga siya gusto. Ay, dati day mo gusto, tapos? Hanggang sa, na-develop na lang. Pero di ka mo Kachat, nagkailingan, nagkaibahan, chat lang. Sa di ko siman kaya po siya. So nag-iilingan ka mo in one school. BE-Ed po siya. Curious lang ako, partner. Paano ang pag-iibanan kan? Siyempre, dahil tamang baga ko ang parehas. Yung nga yung pagkasabi, partner, na ang pag-ibig, Sa bagay- pumasok sa puso ni Numan. Sa bagay, may saro nga niya. Hahamakin ang lahat. Masunod ka Sa lang. bagay, may saro nga niya akong madihon na magayunon. Niyo man ang kuhan, kapalaran. Kasi partner, may nailing si Micaela sa iya na wara sa imo. Day pa man ako nailing ni Micaela. Tapos Magpasalamat nailing ka. siya. Taday ako nailing ni Micaela. Kaya likay-likay mo dahil ka Maray man na day mo iniba. dahil ka magpasyar pa si Siring Duman sa may. Takon iniba mo, nailing ako ni Micaela. Pwedeng sa mga Dahil oras na magpasiring ini. Duman sa may parte kang Tahaw Road, taba ka mailing si partner. Alright. Okay. Ngunyan, uninaan sa imong Asa ginanan. nang ganan ng 5,000? Kan sa tuyang previous episode, congratulations! Ayan, 5,000 pesos! Congratulations! Sa imo, Marjorie. Pero anong palayo mo? Anong apod sa imo duman sa Indo? Jajo po. Jajo. Jajo. Oh, or yung Jaja. Jajo, kun Marjorie, babae man ang ganan. Jajo. Oh, Jajo. Anong masasabi mo, Jajo, Jajo? Jijo, Kay Ju. Congressman Saldico, nasaro ka sa maswerteng estudyante na naregaluhan, ngunyan ng Christmas 5,000. Maraming salamat po kay Congressman Saldico asin kay Congressman Pido Garbin. And ako Bicol, siyempre. Ako Bicol Action Co Center. Ayan! Masayin ka pagkatapos mo ligde. Maga-pa-SM po ako maga-canvas po ako sa EO. Sa mata, iyo. Yan. So Oh, gagamiton mo yan para maglinaw ng mata mo. Baka paglinaw mo, iba na ang... Uy, pag naglinaw ang mata mo, may mababasag ang karatula dyan. WhatsApp rate, 250. Pag naglinaw ang mata mo, Kada partner. Baka paglinaw ka mata mo, bako na si Marjorie ang maganda para sa imo, ha? hindi man na duwa. Ay, Micaela pala. Nagpapara-ulok-ulok man duwa. Siguro may mga pagkaaraman ini sa mga WhatsApp na duwa. Sige man ang ulok-ulokan duwa. Anyway, congratulations sa imo, Marjorie. Thank you po. Jajo, Jijo, Jajo. Congratulations, mabuhay So, ka. tubod ka, Jajo, na ang Ako Bicol, katabang na. Kasurog pa. Yan! Yahon! matibay. Sarap pala! Ako Bicol Party List! Katabang na kasurog pa. Yan! Partner mo niya naman, mapili naman kita ngunyan kan sa tuyang maswerteng winner! Nin tablet! Day pa, partner. Cash Cash pa pa. nilaray. Sige. Fairness ba ngunyan, partner? Ayun pala. Ayan! Biyernes. Another 5,000 ngunyan na pagkaldaw. Garapon! Ipabunot ta kay Jajo. Okay na. Si So mga Jajo. nag-comment, tabi ini, nagpadarakan sa inyong mga mensahe kung gusto man dumangana. Yugon mo ang Jajo kung grabe ang swerte mo. Isipon mo, kadakol kang Yung kung ano. badadi. Yugon mo halos hindi mahulugan ang kuhan. Baka yung pag-quote, partner. Halos hindi mahulugan ang barya ang garapon. Jajo, Jojo. Rambulon mo na, Jajo, tapos pumili ka dyan kung si isa dyan ang nasa Ang palad mo. maswerteng winner mo niyan in 5,000 nasa palad ni Jajo, Andidan Jojo. mabunot mo si Micaela. Destiny. Naging trama nito? Turuan mo, tamanin. Partner, 0919 0919 795 795 6567. Siya si Jobilin Mutilla. Tagasay niyan, partner. Sorsogon. Ayan! Sa probinsya ni Sorsogon. Jobilin Mutilla. Governor Cheese Escudero. Yan na. Jobilin Mutilla. Ayan. Kulon partner mo Nagre-ring. na rin. Oy, nagpapabati digdi. Maray na hapon, bati tabi Makinyana family, Buda Golondrina family, Asaliero family, always present. Salamat po. Ini nga ni, mainito na pagkapon, Mr. Siram and Ma'am Rems. Advance Merry Christmas from Aimee of Taplacon. Hi, hello. Hi, me. Oy, birthday mo niya ni Rod Perez. SM Rod, happy birthday. And belated happy birthday man kay Kumpulan, Claude J. Nabal Medina. Ayan. Suma. Ay, kay dating kapitan, kay Barangay 1.
Saro pa, partner. Oh. Garo ayaw niya ng 5,000. Unattended. Otro pa, saro pa. Bigyan natin pagkakataon, chance. baka nagsi-CR. Uy, kasubago pa lang partner na nauan ako Bicol nin toolkits sa mga test the scholars. And siyempre, labo-labo man sa Team APG. Ayan, talagang anak ko Bicol tunay talaga. Ang balita ko may maarog na naman sa APG. Na ano? May mananao na naman. Basta na partner. Aram mo, minsan igwayan yung positibong dara partner. Pag nananao ang Team APG partner, May nananao man. nakakaluwas ang pundo partner. Bagong ligas, APAP. Hoy na! Ayan, marina pagkahapon! Jobilin! Jobilin! Sisay ka tabi. Garo dagit si galit ka ba, Jobilin? Lang po sa Ano? lang. Sige lang po, maalat mo kami parang oras mo, tamaturog muna kami ni partner. Garo nakaka-isturbo kita kay Jobilin. Oo, nakakaistorbo kami, Jubilin. Oh. Jobilin! Mapais ko lang gayon si Jubilin. Sabi ni Jobilin, sa'yo eh. Jubilin! Alat lang! Garo naglalakaw partner, baka... Jobilin! Hello? Sisay nga ini. Hello? Jobilin! Oh, lalaki na. Lalaki na partner, nag-usip na. Duda ko, may nagdududa siya. Sino nga nagparapod-apod? Gabad nga, bata mo ini. Jobilin, lalaki. Babae ni. Jobilin! Jobilin? Hello? Jobilin! Jobilin, ikaw yan? Ikabe. Sino ba talaga ang Jobilin Motilia? Alat lang po. Wala doon partner. Mga perang oras tabi kami mahalat. Nanghaning nakaprogram tabi sa muyang isip. Hello? Hello? Mata na sumanok. Hello? Ma? Si mama niya partner. Hello? Si mama niya ang Jobilin. Hello? Alat lang po. Ang Jobilin si mama mo. Hello? Hello, Jobilin? Ikaw na yan, tabi? Sisay po. Sisay po ang Jobilin Motilia. Hello? Sisay po yan. Kaya sisay po si Jobilin Motilia. No, agong po niya, ade. Agong! Ano yun na si Jubilin, lalaki? Wala lang po din si Jude. Wala na. Sige po, salamat po. Bye-bye. Wala man palan. Bunot ko giraray. Medyo na dipisilan kita. Wala na palan duman. Siguro nakigamit lang kang kwan. Sige. Bunot na lang giraray. Ay, nako. Garo partner, nagpapasiguro sinda pa. Kaigwa partner, nagpaparasingil sa inda partner sa telepono. Numero? 0938 0938 059 059 3491. 3491. Siya sa persona ni Diana Rose. Diana Rose Pensona. Persona? Kung Tagaligas Penson, pare. Persona. Taga-Ilawod, partner. Una ko persona. Persona. May midbid akong persona. Diana Rose. May midbid akong persona, partner. Di ba si Diana Rose, magaling yung kumanta? Magaling yung kumanta. Ano yung mga kanta ni Diana Rose? And Bakuman kay Diana Rose. You will always... Good morning. Ay, hello po. Hello? Diana. Yo, manangga. Diana Rose. Diana Rose. Is that you? Yes po, ako po ito. Ay! Nataugmaon ka. Magandang umaga po. Ay. Ano? Magandang umaga po. Ay, hapon na. Alauna, 54 na. Paras ka tayo good morning kaya ako, partner. Oy, taga-saing ka, Diana Rose. Taga-Legazpi po. Saan? Sa may Ilawod po. Diana Rose, alam mo ba, may ideya ka ba kung sino itong tumawag sa'yo? Opo. Ano? Sisay. Ako, Bicol Party List po. Yan! Katabang na! Kasunod pa! Diana! Maswerte ka, taso primero ming inapuda, napagal kami ni partner. Tawara mong palandumahan. Oo, napagal kami kung si Isay ang pwede ming Ikaw, Diana Rose, estudyante.
Ano? Diana Rose, may agom ka na o daraga pa? Ay, Diyos ko po, aki pa po ako. Pirang taong ka pa sana? Ano po, mag-20 na po ako, Ay, pero... pwede na. Hindi na mag-agom. Oh, si partner nga ni 17, nag-practice na si partner. Anong 17? City ayos pa sana. Diana Rose! Diana Yes Rose! po. Nagano ka ngunyan? Hindi po, nagkatanong po. Nagatanong. Anong pagkatatanong mo? Ano po, ang palaya, tapos upo. Ang palaya palaya at saka upo. upo. Nataiyan ang pigdatanong mo instead of okra or talong. Actually, may okra na po ako. Ano? May okra na po ako. Wala ka pang talong. Iba na po. Saan ka nagtatanong? Saan ka nagtatanong? Sa likod din po. Pwede kami mag-harvest dyan. Kuya Nini, si Kuyan, Kuya Nini may puso para sa agrikultura. Pwede kami mag-harvest, Diana? Pag ano po, pag may bunga na. Diana, may boyfriend ka na? Ay, wala po. Ano tayo ito? Kasi po, mukha lang po akong bata. Mukha ka lang bata. Ako Yes, mukhang study bata first po. man. Si partner mukhang bata man. Oh. Ikaw, mukha kang bata, pero wala kang bata. Ay, Diana Rose! Maugbaon ka magana ta. Anong una mo, Igwa? Ano po, kaya kakatapos lang po ng final exams ni Ngunyan. Kaya maugma ka tatapos na sa imong final exam. And dahil dyan, Diana Rose, nakatapos ka kang final exam, nasagutan mo ba yung mga exam nyo? Siyempre po. Kung ganon, dahil nasagutan mo ang exam mo, may regalo sa imo si Congressman Saldico and Congressman Pino Ayan, Garbin. may reward Yan ako, ka! Bicol Party List, 5,000 pesos! Thank you po. Sobrang mag-birthday na po kaya ako sa December 16. Uy, advance happy birthday! Uy, anong lulutuin mo? May pansit? May pansit? Ano? Wala po akong balak maganda, kaya wala po kaming kwarta, pero... Ngunyan na may 5,000 ka na, anong plano mo? Makakabakal na po ata akong cake. Advance happy birthday sa imo, sabi ni Congressman Saldico. Kantahan mi ka ni partner. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! Congratulations! Yan, Diana Rose, ang kanta kong yan, day pa ako ka nakainom. Lalo na kung nakainom na ako, mas matibay ako kumanta ka. Congratulations, Diana Rose! May panlakal ka ng cake sa imong birthday! Ano sa ang December 16. masasabi mo? Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico at saka kay Congressman Pino Garbin? Wala na pong iba kundi. Grabe pa po pasasalamat ko po talaga. Sana po talaga dako sa po kamong matabangan. So nagtutubod ka, Diana Rose, ng Ako Bicol. Katabang na! Kasurog pa! Araw mismo! Alright, mismo! Congratulations, Diana Rose! Pensona, kan Ilawod, Legazpi City. Uy, partner, Ayan. ang rumduman mo, ang birthday niya December 16. Dapat... Gusto niya makabakalipig. Dapat pakurukas ka sa mga proseso ka. Pwede kiyong ta siya, partner. Tapos, baka, okay lang sa imo. Pakurukas ka sa proseso ka. Diana! December 16 ang Okay birthday. lang ba sa imo? Bakalan minay kang cake, pero i-minus me din sa 5,000. Day mo na. Joke lang, Diana. Partner, ang December 16, Huwebes. Sa sunod na Huwebes. Otro Webes. Iyo, Diana Rose! Congratulations! May maapod sa imong Soft and Action Center tabang ora mismo kung paano mo maklaim ang sa Tugunong imong ko lang ginanahan. sumaapod kay Diana Rose, ha? Aha. Oy, sumaapod kay Diana Rose. Rumdumunin do ang birthday ni Diana Rose sa December 16, ha? Sa masunod ng Huwebes. Alright! Diana Rose! Mabuhay ka! Congratulations! Mabuhay po! Thank you! Alright! Maswerte ang birthday ni Diana Rose. Asin ngunyan, partner! Unimanan sa tuyang tablet winner ngunyan aldaw. Chassis! Ila Tati! Tati! Ila Tati! May ibang lahi gani ni Tunay partner. daw na pangalan. Tunay daw yung apelido, partner. Ilingon ang ngaran niya is Ela. Sheila Rica Franca. Alias Ila Tati sa Facebook. Yan. Basta niyaon duman sa pangaran niyang tunay. Okay. Sige. At sa iyang mensahe, partner, maray na daw po, sana po saro ako sa mapili nindo na makaresibi ki-tablet na magagamit sa pagklase. Dakulaon po ing tabang sa pagklase ko, lalo na ngunya na ma-college ako sa San Jose Community College. Dakula pong tabang ang tablet, lalo na po sa pag-online class me. Buda, mapapagamit ko man po sa mga tugang ko, tasarong cellphone lang po ang pigagamit mi pong pang-online. Sana po mapili nindo
nindo ako, hirap man po kami sa buhay-buhay, tulo kaming magturugang anas man po nagkaklase. Kaso po ngunya na pandemic, grabe man po ang pagtios, kaya dai kaya makabakal kisapat na cellphone para sa mong tulong magturugang. Minimum lang po kaya ang pigasahod kang papa ko, kulang man sa pagkonsumo mi sa oral daw, kaya po nagkakautang kami. Makaraos lang. Kaya sana po matabangan nindo kami na saro ako sa mapili na makatanggap ki tablet. Nakulaon po yan natabang sa samuya. Salamat po asin Diyos Mabalos. Ayan, partner. Congratulations, Ella Tati or Ella Sheila Tati. Rica Franca. May makontak sa imo, Sheila Rica Franca, kung paano mo makuhaan sa imong ginanahan na tablet regalo ni Congressman Saldico. Ayan, sa mga maot man dyan, manggana, arog kay Marjorie or Jajo. Kinakaipuan lang tabi nindo mga ka-action. Sunodod ang samuyang simpleng mechanics. Eno tabi, i-like ang samuyang official Facebook page. Ako Bicol, tabang ora mismo. Ikaduwa tabi, ipaabot ang sa indong mensahe kung nata kinakaipuan nindong manggana. Ikatulo, ibugtak ang sa indong telephone numbers. Asin, ikaapat, magtag tabi ng FB friends. Asin, ikalima, i-share ang samuyang live episode. Kung may mga problema ka mo dyan, nakaipuan nindo ang legal advice kan abogado, arog kan problema nindo magturugang, day ka mo nagkakauriyon sa pagbaranga kan mana nindo kan daga. O arog ka na may mga nagpatugdok ki ospital, tapos pigbabaraha na kamo. Diba? Alawig ng kagabatan sa buhay nindo. Gusto nindo ning kagaanan. Pigpapara chismis ka mo sa Facebook, kan sa indong madihon na marites. Asin yung Marisol. O kung ano pa na mga problema, sa iling nindo, kaipuan nindo ang legal advice. Tabang na legal. Yaon tabi digdi ang opisina kan Action Cost Center. Tabang ora mismo program ni Congressman Saldi. Tanganing kamutabing mga kababayan niya to na nadidipisilan, magaanan asin matauan nin panibagong dahil pag-asa. ang kamautan ni Congressman Saldico, padagos na ang Ako Bicol makapagtaon niyang serbisyo sa mga Bicolano. Ayan! Partner, pirang aldaw na sana bago mag-Christmas! 15 na sana! Ayan, 15 days to go, mga tugang before Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas, partner! Sa ito mga ka-action, Merry Christmas in advance. Mga ka-action, inabot na kita kan oras, tanganing kitang paramiantras na magparam. Kami liwatan sa indong nakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador, ken Bicolandia. An sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez, salamat kan sa indong paggantabay. God bless, Bicolandia, mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat! Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga